Ayan, hello guys. Good morning. So today is actually Wednesday. Today is Wednesday and ngayon ay magtatahi ako ng aking kasi nakakaloka ito guys, no. Nabili ko itong mga mga first week of May. Pasensya na, medyo maliwanag dito ha. Wait lang. Ayan, mga first week of May. Yan, nilagay ko siya dyan sa tinanggal ko. Itong kurtina na ito, no? And, kasi gusto ko nga may kurtina dyan. Yung itsura niya guys, ganyan yun siya. Yan siya kahaba. So, syempre, sa kusina, hindi siya pwedeng sobrang haba kasi nga, mababasa sa maano yung gripo. So, kailangan medyo maliit. Bumili ako ng kurtina. Ang ending ko guys, yung nabili ko na kurtina ay ito. Ayan. Pang Christmas. Kasi nag-check out kasi ako sa cellphone lang. Hindi ko naman nakita talaga na pang Christmas talaga siya. Kasi maganda kasi siya sa picture. No? So, hanggang hindi ito yung nakuha ko guys. Sabi ko, gagamitin ko na lang. At saka, pag Pasko, magagamit ko na lang din ito. Pero ngayon, dahil order pa nga ako ng isang pang kurtina na hindi na pang Pasko. Kaya ito ngayon, ito yung aking, tatahiin ko na lang muna ito guys. Kasi para sakto siya doon sa bintana. Pero actually, tinanggal ko siya. Nilagay ko na to. Tapos, tinanggal ko ulit ngayon. Tatabasan ko siya. Para magamit, siya. Sakto talaga siya. So, yun, nakakatawa talaga ito. Kasi nga, diba, naalala nyo dati, yung aming kortina, guys, is ako lang yung nagtatahe. Bumibili lang ako. So, ngayon kasi medyo mahirap tahe kasi marami akong ginagawa. So, kasi ngayon, mayroon akong time. So, ito lang, tatahiin ko na lang ito. No? Wait lang. Guys, ito na yung higaan namin. Tapos, kunin ko lang yung aking ito, red na lang. Tapos, ito, tingnan nyo yung aking sobrang laki nito. Kasi hindi ko nga makita yung butas pag maliit. Naiinis ako. Kaya ayan, malaki na siya. Tapos guys, itong aming sofa, nilagyan ko na ng bedsheet namin ito. So, nilagay ko dito. Ayan. Kasi nga, si Hagrid, sa sobrang kulit, nabutas yung guys, yung cover nung foam, ng sofa. Yan, may mga langaw na. So, inanuhan ko na lang siya ng Tapos nagustuhan ni Papa. Gusto niya meron daw cover yung eto. So, tingnan natin kung ano yung mangyayari. For now, yan lang yung So, ito tatahiin ko lang muna to guys. So, ayan guys. Tahiin ko lang muna to. Yung bread. Background natin yung ating tindahan na hindi ko ba nalabas yung mga junk foods. Kasi dapat maagang-maaga nakalabas na yan kasi kanina ito guys, puputulin ko siya. Medyo mahaba nga yung niya kakaloka talaga, naloka talaga ako kasi yung binili ko nito guys, limang pack. 5 ganito yung aking So, ayan, puputulin natin. Kasi magagamit ko din naman to pag sa Pasko na lang. Pero for now, dahil hindi pa, wala pa akong ipampamalit sa kanya. Kasi inuna ko yung, yun akong inuna na bilhin. So, ikakat natin ito. Papa pala, nabili ng sa tindahan. So, yun yung gagawin natin. Kasi yung ginawa ko, in-stapler ko na lang siya. So, yan. So, isa.
cut natin parehas para dire-diretso na yung aking dire-diretso ng pagtahi. Yan. Ayan guys, ayun yung umagahan namin yung saging kasi bumili si Papa ng saging at ayan, naglaba ako na hindi ko alam kung damit ba namin yan na puti mga basahan yan kasing dumi. Ayan, may papaya din kami, naubos na namin yung hinog lahat dyan kasi araw-araw namin kinakain, pero I'm happy na naka-harvest din kami yan, diba? So eto pag mo gunting na ba? There you go. Ako nagdag ko ah. Ayun. Yung gunting mo itong ba? Kani. Di lalong daw kasi yung gamit. Gani.
Nakanding. Kapil na sa tagme. Mungkin yang singkit. Samok. Sabi. Ini udah kanding dah. Sini kanding dah. Nara dong himinit itu nih grade balay. Asa din nakabutang na yun? Ako tanaw lalong kayo. Tinanong ko na.